Ayan. Hello po, busy time lagi. Maraming trabaho po ako. Ayan, isa-silent live ko ulit po kasi ah, marami pa pong trabaho sa loob. Bago ko i-silent po ay please paki-support po na naman ninyo ang aking YouTube channel. May mga binili ako ito. Simi-17 na po. Paki-likes and share po. Ayan. At please paki-support po din niyo si Sir Willipat para marami pa siyang matutulungan. Yan ang lalaki po ng mga itlog na binili ko. Oh. Yan.
So, ayan guys, hanggang dito na lang ulit guys. Thank you so much. Tignan yung kamay ko, oh, naglilinis po ako sa kaldero. Ayan, so thank you so much sa inyong support, sa inyong lahat. God bless us all. Bye-bye!